So ngayon sa hindi pa po ito namin ipagpatuloy ang sound test nito ay ipapakita ko po muna sa inyo kung ano po ang nakaload nito at taga saan po ang nag-order nito. So ayan po ang in-order sa aming customer na taga Bohol. So ayan. So maraming salamat sir sa inyong pagtiwala dito sa amin. So ayan, 4 na SRX clone. So ayan, ito 1, 2, 3, 4. Ito po ang in-order niya na mid-high full range. D15 po ang load niyan. At itong dalawang Halimaw 18. So ayan po ang loob ng Halimaw 18 natin. At ang ilulod namin sa kaniyang mid-high full range, ito po GH157. So ayan, 700 watts. So ayan, 4 na piraso din. 1, 2, ito, pangatlo. At ayan po ang pang-4 nasa ilalim. At ito ang isali namin sa pag-sip sa kanya. Itong CE20 at P9. So ayan, yan po. Shout out po, Tusunra. Ayan, isang P9 at isang CE20. At ito po ang ilulod namin sa kaniyang Halimaw 18. Live Pro 18 at 1.2. Actually, nagpunta na po si Mr. Customer dito. At ito lang po ang dalawa ang inuna namin sa pag-sound test. So, ito lang po ang inuna namin sa pag-sit up para pagpunta ni Mr. Customer dito, marinig niya ang sound test ito. So ngayon, sa hindi pa po ito namin ipagpatuloy ang sound test nito, ipapakita ko po muna sa inyo yung connection sa likod para makita ninyo na itong pinaka-itaas ay hindi po ito siya tumunog. At paalala po, itong sound test namin ay pahinaan lang po ito namin dahil ito lang po ang GX7 na Kevlar ang gagamitin namin ito sa pag-sound test. Pahinaan lang ito namin, at least makarinig po tayo ng kunti. At para po makita ni Mr. Customer na sina-sound test namin dito. Itong pinakaitaas, hindi po to siya kasali sa ating sound test. Kasi sina-sound test na po to namin nung time na nandito po si Mr. Customer. At ito na lang po ang sa gitna ang isama namin sa pag-sound test nitong dalawang Halimaw. So shout out po sa nag-order nito, Mr. Customer. Sino pong pangalan sa customer? Nelson Abelio Jr. aka Ag-Ag. So shout out po. So ngayon, ipagpatuloy na po natin itong sound test nito. At paalala po, itong sound test namin ay pahinaan lang po ito namin dahil ito lang po ang GX7 na Kevlar ang ginagamit namin sa pag-sound test. At medyo madilim na po. The beautiful islands of Zambales. This is Michael Audio Lines and Sounds.